Ayan po, panibagong vlog, pang 5. Hindi, joke lang. Panibagong vlog at gumagawa si Kuya Arnel ng spacer. Para na yan dun sa slab pangkalso dun sa bakal. Para di siya dumikit dun sa pinakang latag na plywood. Saan susod kaan? Ha? Susod ka putol? Sa naman natin? Sa naman? Spacer. At may birthday dun sa kabila. Nangiimbita yung si nanay, may birthday. Ang dami na ni Kuya Arnel nagawa na puto bongbong. Spacer. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay bigay mo sumabay. Don't be malagi mo ang lagi ko hinihintay. Oh, binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay bigay mo sumabay. Don't be malagi mo ang lagi ko hinihintay. Ano ginagawa to? Bayan mo ano? Kagumgad ka to.
Ito na po yung nagawa ni Carmel. Special. Yan pa. Yan po yung pangkalso. Yung maglatag ng plywood para sa slab. Gakalso siya dun sa mga bakal. Para yung bakal di dumikit dun sa plywood. Para pag kinalawang yung bakal, hindi lumulobo yung pinakang simento niya. Dapat may awang yan. Kasi sa katagalan nag-expired yung bakal, bumubutog. So, kailangan may ganyan, spacer. May birthday dito sa bila, bali in-invite yung same sila kaya noon nauna na kami ni Kuya Arnel ay pinuntan talaga, pauwi na sana ako at pinuntan kami dito nung may birthday sila na Matinda. Andiyan na sila pula Kuya Arnel. Yo! May tugtog. Tatay. Happy birthday, Nan. Happy birthday, Nay. Salamat. Malupit. Pasyaron pa, oh. Para sa team. Balutin mo. Hindi naman binalot. May baon to. May baon ako. May baon. Nakarating na tayo dito sa bato na ano, maghihikain. Oh, baby, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay bigay ng sulat. Don't be happy, born like a oh, baby, Natuluan? just touch my body. Don't need nobody else but you. Yung malupit. Yung postation ni Tilo, nalaglag dun sa plato niya. Ayun, dumikit, lo. Dumikit dun sa suman. Kaya dumikit, kaya nalaglag. Kumain kasi ng ganyan, malagkit. Pagkagat yata ng kutsinta. Dito, yung suman, dumikit, nalaglag dun sa plato. Nakita nila Ate Bidang. Nakita. Ayan po, gas muna tayo. Wala nang laman. Salamat. Kasi pula, kasabay kasi pula. Ay. Busog yung team kasi yun nga na-invite kami dun sa ano, sa my birthday. At muli, maraming salamat na dun sa invite sa amin. At happy birthday sa'yo. At mga mababait din yung mga tao dun sa ginagawa namin. Ayan, dahan-dahan. Baka mabasa yung paa natin.
Maghapon naka-medyas kasi nagsusugat yung paa ko. Yo! Galing siguro yun sila dun sa ano, sa Salvation ba o Buluwang. Yung magkasawa yung nagluto nung house blessing sa Lagwin. Ayan, di na umulan. Ilang araw nang walang ulan. Saan po? Dito na ako sa bahay. Kakarating lang. Sige itong mata ko ah. Asawa ko. Ang kape. Siglar ko sundan. Susun kang ng barato. Unta na. Kuhay-kuhay na. Tanggal ka na. Ano ka nang itak? Magano ka nang itak? Magano ka? Ha?